Mag-start tayo sa multiplication table. Ang multiplication table, napakahalaga nito sa Excel. Lalo na kung gumagawa kayo ng mga reports na gumagamit kayo ng functions and formulas. Kumbaga sa pag-aaral natin, hindi kayo makakabuo ng salita kung hindi nyo alam ang ABCD. So, ang alphabet natin. So, ganun din dito. Huwag ninyong i-memorize ang multiplication table kung hindi intindihin niyo siya kung paano ginawa. Okay? So, meron lang tayong apat na reference, cell references. Una, yung relative. Ang relative natin tinatawag ay yung default. By default, meron tayong okay. So, by default equals C3. Okay? Yung C3 natin, so palalabasin ko yung formula kasi result yan, di ba? So, result ang lumalabas, 0. Kasi wala tayong value sa C3. Pero kung lalagyan natin yan, lalagay dyan is Roger. Palalabasin ko yung formula niya para makita nyo kung paano gumana ang relative reference. Okay? So, itong C3 nito, by default, pag in-enter natin, ito yung tinatawag nating relative reference. So, kapag unang press ng F4, yung F4 ang pinaka-shortcut sa absolute and relative reference. Yung absolute natin tinatawag, yung pinag-usapan nating absolute is $sign. So, merong dalawang definition ng $sign. Yung isa ay yung kaperahan, yung ginagamit ng mga accountant natin, at yung isa ay yung absolute value. So, yung absolute value, ito yung nag-fix sa cell para hindi siya gumalaw. Okay? Ang C3, ito yung normal na relative reference. Kapag unang press ng F4, ang F4 is the shortcut for absolute and relative reference. Yung unang press niya, ibig sabihin is full absolute. Okay? Ano yung full absolute? Full absolute is fixed column and fixed row. So, pareho siyang naka-fix. So, kahit na-drag mo pababa, pataas, pakaliwa, o pakanan, C3 pa rin siya. Hindi siya magbabago. C3 pa rin. Okay? Yung pangalawang press, it means that this is a mixed reference. Mixed reference with row lock. Ano yung row lock? Ibig sabihin, yung $sign nyo is before the number. So, nakita nyo yung $sign is before the number. Okay? So, yung third press of F4 is reverse. Pero mixed reference pa rin ang tawag yan. Mixed reference with column lock. Ibig sabihin, yung $sign mo is before the letter. So ang movement and then yung pang-apat na press is back to relative reference. So, back to relative reference siya. Okay? So, ano ang mga movement nito? Okay? So, dito makikita natin so, ito yung example ng relative reference. Walang $sign. Absolute reference, which is the full absolute. And the mix. Mix cell reference with the column lock. The $sign is before the letter. And mix cell reference with row lock, which is the $sign is before the number. It means we lock the row. Okay? So, lagi nyo tatandaan yung movement. Okay? Ano yung movement? Ang movement is up and down. Kapag ang movement natin is up and down, ang nagbabago natin ay row, number, which is the row. Okay? Up and down. By default yon. Kapag left and right naman, ang nagbabago is letter. So, may idea na kayo, kapag gumawa kayo ng formula, ano ba yung ilalak nyo? Either row, either row or column. Okay? So, yun lang yung itatanong sa isip nyo. Kung magkakaroon kayo ng question, ano ba yung ilalak ko? Ano ba yung movement ko? Kung ang movement ko ay from left to right, ano yung possible na ilak ko? Pag ang movement ay column, ang right to left, ano yung possible na ilak? Column. Okay. Pagka up and down naman, possible na ilak natin is row. Okay? Or number. Okay?
So ngayon, magsasample tayo sa multiplication table. Ito yung good example ng absolute reference. Kapag naintindihan nyo, huwag nyo siyang i-memorize. Intindihin nyo siya kung paano siyang ginawa. Okay? Dito, meron tayong i-fix. Sigurado yon. Kasi pagdating dito, kailangan 12 times 12 is 144, di ba? So, pag naglagay tayo ng formula dito, which is equals this A3, yung laman ng A3, multiply by B2. Okay, B2. A3 and B2. First, magtatanong tayo dun sa unang cell natin, A3. Nasaan ba yung A3? Itong 1, di ba? So, kung ito yung multiplicand or multiplier natin, okay? 1 times 1, 1. 1 times 2, 2. 1 times 3, 3. So, sa A3, ano yung nagmo-move? Sa A3, okay. Yun yung A3, di ba? Ito yung multiplier natin. 1 times 1, 1 times 2, 1 times 3. Pag binaba naman natin yung A3, magiging A4, 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3. Pag binaba uli natin, 3 times 1, 3 times 2, 3 times 3. So, alin yung nakapix dito? Letter or number? Letter. Okay, pagbababa. So, yung row, kailangan gumagalaw siya. Okay? So, lalagyan niyo siya either shift 4 or pwede yung F4. Okay? Tatlong press. F4. Okay? How about yung B2 naman? So, tapos na tayo dito. So, pag yung A3 pakanan, mafi-fix yung A column natin, di ba? 1 times 1, 1 times 2. How about B2? Sa B2 naman, 1 times 1, 1 times 2, 1 times 3. Pagdating naman dito, 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3. So, ano naman yung i-fix natin dito? Row or column? Number, yung row. So, lalagay natin yung dollar sign where? Where's the dollar sign? Before the number or before the letter? Before the number. Okay. So, before the number. And then, control enter. So, it means, nakapag-enter na tayo ng formula natin. Kapag drag natin siya, from here up to M and then double click. So pag nakita nyo na yung meron siyang arrow and cross, di ba? So pag nakita nyo na yung X instead of plus, nakita nyo yung X, pwede nyo siyang i-double click. So dire-diretso na siya. Or pwede kayong mag-highlight. I-highlight nyo siya hanggang dito. Okay? So, kung alam nyo kung yung dulo nito, ano yung dulo nito? M14. M14, di ba? So, pag-highlight ng blank, kung alam nyo yung M14, either Control G or punta kayo rito. Okay, halimbawa, punta kayo rito sa may name box. So, name box natin. Yung active cell natin is nasa B3. I-highlight natin from B3 to M14. So, from B3, punta kayo sa name box, enter nyo yung M14, and then shift enter. Kailangan ng shift. So pag shift enter, ibig sabihin mag-highlight. Di ba? Mag-highlight siya. Or the second one is Control G, which is go to. And then type M14 and then shift enter ulit. Shift enter din. So mag-highlight siya. Pwede po bang from left to right pag nag-highlight? Oo. Pwede rin. Yung from left to right lang. So, ang tatype mo lang, kung nandito ka, so M3 lang. M3. So, Control G, M3, Shift, Enter. So, from left to right. Yan lang yung ma-highlight. So, kung saan lang yung pwede mong highlight, basta yung magmula ka dun sa may pinaka-active cell mo, at saan yung i-highlight mo. Kung alam mo yung number, yung dulo. Ito, in terms of blank cell. In terms of blank cell. Pero kapag meron kang value, like for example dito, pwede kang mag-control asterisk, i-highlight niya lahat. Kasi buong region ang tawag dyan. Kumbaga, hina-highlight niya yung buong region kapag control asterisk. Same as control A. Same as control A yan. So dito, so alam natin,
Control G, M14, Shift, Enter. And then F2. Ibig sabihin ng F2, nasaan yung active cell natin? Nasa B3. B3, di ba? May formula tayo sa B3. So, pag pinress natin yung F2, ibig sabihin mag-activate yung active cell natin. So, pwede natin gamitin yung Control Enter. So, pag kinontrol Enter natin, magpapopulate lahat nung kung ano yung nasa B3, lahat nung naka-highlight magpapopulate. Okay? So, nakita nyo, 12 times 12. So, kahit baliktarin nyo, ito, naka A3 times B2, di ba? So, delete natin. Equals. Umpisahan natin dito, times, kasi minsan, ginanyan ko, baliktad. Hindi na naintindihan. Binaliktad lang. So, ganun pa rin. Kahit binaliktad natin, kailangan alam nyo kung ano yung fix. Sa A3, fix natin yung A. Dito sa B2, fix natin yung row. F4, F4, and then control, enter. Okay? So, kailangan practicein nyo siya. Paano ginagamit ang dollar sign, saan nilalagay, before the letter or before the number. Either column or row. Okay? Application. Okay. So, ito yung application natin. Alt-WG, pag hin-highlight nyo and then isi-zoom nyo. Alt-WG. Okay? So, meron tayong maximum score. And then, meron tayong scores. So, 82, 65, 64, 96, 87, 75, and 95. So, from here, we want to know the percentage of this grade from the maximum score. Okay? So, equals the score divided by the maximum. Okay? Enter. So, kung hindi natin alam ang absolute and relative reference, kapag dinrag natin siya, ano magiging result? Ito ba tama? 79%. Nakuha niya 65 out of 100. Mali, di ba? Kasi hindi tayo naglagay ng dollar sign. So, saan natin ilalagay yung dollar sign? If we fix, dapat natin itong maximum, di ba? So, sa B2, saan yung dollar sign? Before the number. Then, control enter, and then drag. Okay? So, ito yung application ng Phoenix natin yung row. Okay? Row, fix. Next. So, may tanong doon? Clear tayo doon? Okay. How about naman dito? So, dito naman, let's say meron tayong 1,000. In every month, mag-increase tayo ng 10%. Okay? So, pag in-increase natin yan, equals this multiply by this. Okay? So, yung F2, pag dinrag natin pa kanan, ibig sabihin, magiging G2. So, kung ano man yung value ng G2, imumultiply niya ito. Okay? Pero yung F4, kapag minove natin pa kanan, F4 magiging G4. Okay? So, wala naman tayo value ng G4, di ba? So, alin yung i-fix natin dito? Letter for F4, di ba? So, the dollar sign is before F. Then, control enter. And then, drag natin. Okay? So, ibig sabihin, dito sa example nito, Phoenix natin yung column. Kasi ang multiplier natin is nasa isang lugar. Ang movement natin is from left to right. So, kaya ang fix natin is yung letter. Okay? So, dito naman. Dito sa yung retirement, okay, Alt-WG, okay, meron tayong yearly payment. Okay. So, dito, huwag niyo intindihan kung ano man yung formula na gamitin natin kasi pang accounts ito eh. So, future value. Pero ang gagamitin nating formula is equals FB and then rate.
Ano yung rate natin? Rate natin is 10%. Okay? Comma. Ano yung end per natin? End per number of years ay ito. Comma. And then, yearly payment ay ito. Okay? So now, ito yung formula natin. So magtatanong tayo dun sa G12. Ano yung laman ng G12 natin? 10%. Okay. Ang movement niya is right and down. So kapag ang G12 ay papunta sa right, kailangan ba naka-fix yung letter or hindi? Hindi siya. Okay. Pag bababa naman, yung G12, kailangan ba naka-fix yung 12 or hindi? Bakit hindi? Yung G12, 12 siya, di ba? So, hindi natin i-fix. So, wala tayong i-fix, di ba? Okay. So, i-write natin. Okay. So, ito, tama. 11 siya. Di ba? Pag binaba natin, nasa na yung G12? Naging G13. Naging G13, di ba? So, alin yung i-fix natin? Yung row ng G12. Kasi, yung sa G12 natin, ang G12 natin is, yung 12 row natin, meron tayong value. 10%, 11%, 12%, 13%, and 14%. So, ipipix natin dito yung row. Okay? So, pag in-enter natin yan, drag down, ibig sabihin yung 12 na yan, still 12 pa rin. Pero pag papunta sa right, ibig sabihin yung G12 magiging H12. So, meron tayong value dun sa H12. Okay? So, how about F13? Dito naman tayo sa F13, which is the 10 years. Okay. Kung ang movement natin ay pakanan, ano yung i-fix natin? Sa F13, fix ba natin yung F or F? Di ba? How about yung 13, yung row? Pag pababa tayo, i-fix ba natin yung 13 o hindi? Hindi. Kasi meron tayong value sa F14, which is 15 years. So, fix natin yung column. Okay? How about F23? Yung F23 natin, which is 3,000. So, pag move to the right and move down, kailangan ba siyang gumalaw o hindi? Hindi. So, fix natin parehas. Okay? Then, enter. So, drag natin, copy, and then, L22, Control G, L22, Shift Enter, sumobra pala, then face. Okay? Alt O C A para mag auto fit siya. Bakit negative? Kasi yung yearly payment, papalabas ito eh. Yung yearly payment natin. Siyempre, pag papalabas, nagbayad tayo, ibig sabihin, nilabas natin yung pera, magne-negative siya, di ba? So, kailangan negative natin ito. Okay? Negative siya para mag-positive yung value natin. So, it means in 50 years with 15% na hinuhulog mo ay 3,000, meron kang $21 million after 50 years with 15 years. Right? Okay? So, ito yung application ng combination ng cell reference. So, finix natin yung row, finix natin yung column, and then finix natin both. Okay? So, ito yung the best example. So, clear? Clear tayo doon? Okay. So, may tanong? Walang tanong? Okay, so we'll proceed to order of operation. Ang order of operation is, napag-aralan natin to sa high school, sa algebra natin. Sino ang nakakaalam ng PEMDAS? PEMDAS or MDAS. MDAS, okay. Ang MDAS is multiplication, division, addition, and subtraction. Pero meron siyang PE. Kaya naging PEMDAS. Yung P is parenthesis, yung E is exponent. Kaya naging PEMDAS. Yung isa naman is, yung isang tinuturo nila, yung iba is, please excuse my dear Aunt Sally. So, yun yung iba. So, P
E M D A S, or please excuse my dear Aunt Sally. So yung P represent the parenthesis. Okay? So ito na yun. Taplayan. Okay? So P represent the parenthesis and E represent the exponent, M represent the multiplication, D is division, A is addition, and subtraction. Okay? So kaya pag meron tayong formula equals, let's say 2 plus 3 times 5 plus, let's say 4. Ano ang magiging sagot natin dyan? 2 plus 3, 19. Sino pa may ibang guess? 2 plus 3, 6. Times. Ganun ba yan? Sino ang sagot ng 19? Yung una sagot is, okay, 19, yung una sagot. Next. 34. Next is 34. Sino, ano pa? 54? 21. 21. 34 yata. Okay. So, nasa tayo? PEMDAS, di ba? 2 plus Ano yung nauna? Multiplication. Multiplication. Asan yung multiplication? 3 times 5. 3 times 5 15. plus 2 17. plus 4. 21. So, 21 yan. Okay. So, pag kinancel natin, lagay natin to, remove natin, enter. Okay? Pero kung nilagyan natin ng parenthesis, pag nilagyan natin ng parenthesis dito, okay? Kung ang magiging formula natin ay, Hindi ko dala yung USB ko. okay? Ano magiging sagot? Ano sagot natin? 29. So, unahin natin yung parenthesis. Kasi mas nauna yung parenthesis. So, 2 plus 3, 5 times 5, 25 plus 4. Okay? So, kasi meron tayong parenthesis eh. So, nauna yung parenthesis natin. Okay? So, pag delete natin yan, 29. Okay? So, yan yung tinatawag nating order of operation. So, kasama din sa exam yan. Let's say, tinanong ko, what are the order of operation? Huwag niyo sasagutin sa akin yung PEMDAS. At hindi acceptable ang PEMDAS. Ano yung PEMDAS? Okay? So, tingnan nyo na lang dito. Okay? So, may example tayo. So, pang basic lang ito. So, yung example natin is sum, and then sum, then exponent. Yung exponent natin is yung caret. Caret ang tawag din sa sheet 6. Yung nakaganyan. Okay, caret ang tawag natin doon. Yun yung exponent. Ibig sabihin, pag sinabi nating 2 caret 3, ibig sabihin ay 2 times 2 times 2. Okay, so yun yung exponent natin. 2 times 2 times 2. Okay? Tatlong 2. So kung 5 yan, 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Okay, so yun yung exponent. Okay? Pag po pag kinakopy ko, ito po ang unreadable content and intermediate examples. Excel found unreadable, they want to recover. Alin yan? Sige, buksan mo ulit. Kinakopy mo pa lang. O, binuksan mo. Nakopy mo na tapos binuksan mo. Sige, yes mo lang. Parang first meeting na rin ko lumabas. Okay. Kasi yung last week, hindi siya masyado. So, clear na tayo dito. Okay? So, text and numbers tayo. So, clear na tayo doon sa order of operation. So, tandaan mo lang. Parang simple lang yung order of operation natin. Basta tandaan lang natin yung PEMDAS. Okay. So, meron tayong mga alignment pagdating sa numbering. Okay. Kapag ang alignment natin ay align to the left, ibig sabihin ay nag-enter tayo ng text. By default yon. Kapag
to the right, ibig sabihin ay number. Ang true is center, tsaka ang false. Center siya by default kasi logical test yun. Okay? So pag gumamit kayo ng true or false, lalo na sa VLOOKUP, gumagamit tayo ng true or false, di ba? Pag approximate, ang ginagamit natin ay true. Okay? Pag exact or yung hinahanap natin ay text, gumagamit tayo ng false. Or sino gumagamit ng zero? Gumagamit kayo ng zero sa VLOOKUP? Sa dulo? Yeah. Okay. Ibig sabihin, exact ang hinahanap natin. Paano natin maiprove na ang true ay 1, ang false ay 0? Okay? Kaya pwede yan. Yung true, pwede mong palitan ng 1, ang false, pwede mong palitan ng 0. Kasi, itong true or false nito is a binary, 1, 0. Okay? Paano natin iprove? Any number multiplied by 1 is the same number, right? Like for example, 12 times 1. Any number divided by 1 is the same number. Any number subtract by 0 is the same number. Any number plus 0 is the same number. And the other one is negative times negative. Alam pa yung algebra. Okay? So, negative times negative is positive. So, apply natin. Equals. Negative negative times true. Negative times negative, positive, 1. Negative negative, false, 0. Equals true plus 0, 1. Equals false plus 0, same. Kaya yung true is 1 and then false yung 0. Okay, any number. Mapapakinabangan nyo yung any number, multiply or divide or plus or subtract kahit na pagdating nyo sa lalo na sa VLOOKUP. Kasi merong mga lalo na sa item number. Sometimes meron tayong numbers like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? And meron tayong from the database 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa tingin niyo ba mahanap dito equal yan or ito ba ay equal dito? No, di ba? Kasi pag chinek natin yan, equals. Ito ba ay equal dito? False, di ba? Pero kapag sinabi natin na ito yung text, di ba? So how to convert text into numbers? So lalagyan lang natin ng okay, equals, dito naman, equals, ito ba ay equal to this plus 0? Equal ba yan? Enter natin. Equal, di ba? Kasi, any number plus 0, the same siya. Same number. So, nag-plus 0 tayo, pwede tayong gumamit ng minus 0. So, yun yung ibig sabihin lang nito. So, pag gumagamit kayo ng VLOOKUP, either na ito ang i-convert nyo or ito. Kapag ito ang kinonvert natin, ibig sabihin magpa-plus 0 tayo. Pero kapag ito yung kinonvert natin, okay, equals. Ito ibig sabihin, i-convert natin into text para mag-equal dito. Okay? So, para ma-convert natin into text equals, gagamit tayo ng another functions which is trim. So, iti-trim natin ito. Ang trim is isa pang function yan. Main function yan is to remove unnecessary space. Okay? To remove unnecessary space. So, papaliwanag ko rin sa next tab natin, next sheet. Ito ba ay equal dito? Enter. So, true siya, di ba? So, ibig sabihin, meron kayong dalawang option. Either na ito ay convert nyo to text para maging kamukha nito, or ito ay convert nyo into number para maging kamukha nito. So, para makita nyo sa lookup, sa VLOOKUP. Pag gumamit kayo ng VLOOKUP. Okay? So, yun lang yung application ng false
gawin nating 0, and then true, gawin nating number 1. Okay? From here, ang shortcut ng AutoSum, di ba? Minsan pumupunta pa tayo dun sa may home, and then mag-AutoSum tayo, di ba? So halimbawa, meron tayong number. So lagay tayo ng number na run between, ibig sabihin, mag-randomly mag-enter tayo ng number kung ano yung bottom natin, let's say 1, ang highest natin ay 10. So randomly mag-enter siya ng between 1 to 10. Okay? So yun lang yung run between. So like for example, meron tayong 6 to 10. Okay? Gusto nating i-AutoSum. So minsan pupunta pa tayo dito. Okay? And then enter. Okay? So pwede tayong pumunta rito. Highlight natin lahat. Okay? Mag-extra lang tayo ng isa. Extra ng 1, and then alt equal. So automatic isasum niya na yan. Okay? So alt equal is the shortcut for AutoSum. Ba't ayaw ko siya? Ha? Yung ko rin lalabas. AutoSum. Dito. Nalagay ko yun. Highlight natin. Okay. Escape. Alt equal. So alt equal. Okay? Alt equal siya. Okay? Pero kapag dating natin dito, nakita nyo, di ba? So 1, negative 1, and then 1. So pag in-alt equal natin yan, bakit huminto? Kasi hindi niya na-detect yung pangalawa na number. Kaya huminto siya. Consider as text. So how to convert number? So yung kanina, kapag ganito, meron tayong conversion, dalawang conversion kung gusto natin i-convert into numbers. Una, okay, meron tayong maglagay tayo ng 0. So yung 0 pwede natin gamitin plus and minus. Okay? So copy natin. Highlight natin. Okay? So kinopy natin, highlight. Sinong gumagamit ng right click, paste special? Alt ES. Okay. So Alt ES. Meron tayong operation. Ano yung kinopy natin? 0. So any number add by 0 or subtract by 0 is the same number. So gamitin natin either of the two, add or subtract. Add, and then okay. Nag-align to the right lahat. Di ba? Nakita niya nag-align to the right. Kanina, sali-saliwa siya, di ba? Merong naka-align sa right, merong naka-align sa left. WG. Okay? So, kinopy natin. And then from here, Alt ES, and then D, okay, and then OK. So makikita niyo yung alignment nito, lahat ng alignment nito ay magiging aligned to the right pag in-okay ko siya. Di ba? Ibig sabihin from text na convert into numbers. Okay? Then alt equal, Then alt equal. Okay? Or kung lahat ay isasum nyo, so highlight nyo lahat, extra kayo, then alt equal. Okay? So lagi siyang may extra para paglagay ng sum. AutoSum. Okay? So ito yung conversion of numbers or text into numbers. Okay? So another way na kasi minsan meron tayong mga data na nanggagaling sa database. Okay? So let's say from numbers, okay? 4, 5, 6, 7. Okay, let's say iba-iba ng number ito. Okay. Equals this plus round between 1, 10. Okay. One, 2, 3, 4, 5, 7, 3. Okay.
Copy. Okay. Halimbawa, ito ay number. Okay? Equals, this is a number. Checkin natin kung number nga siya. Okay? True. So, number siya. Okay? So, ang paggagamitan nyo, like for example, hahanapin nyo siya sa using the VLOOKUP from another file or from our master file. Kung ito ay SKUs or items, any items, number siya. Gusto nyo siyang i-convert into text. So, kanina, from text to number. Pwede natin gamitin yung copy 0, and then alt es, then add 0. Pero kung from number to text, sinabi ko kanina, pwede nyo gamitin yung trim. Di ba? And then, ito. So, magiging number na siya. Using the formula. Okay? Pero kung di kayo gagamit ng formula, pwede nyo gamitin yung text to column. Okay? So, ang text to column, Alt AE, Alpha Echo. Okay? And then, delimited. So, meron ba tayong delimited? Wala. Okay, yung mga delimited natin, ibig sabihin meron ba? Separate ba siya ng semicolon, ng comma, space, or others? So, wala. Okay? Next tayo. Ko-convert natin into text. So, pag kinonvert natin, and then finish. So, nakita nyo yung alignment. Saan siya naka-align ngayon? Sa right. Pag in-okay ko siya, kailangan mag-align siya sa left. Okay? So, nakita nyo siya, text na siya. Okay? So, ma-identify nyo siya na ang number ay text kapag meron nitong green line. Okay? So, kapag sa database naman, meron tayong nakuha na ganito. Baliktarin natin, i-convert natin into numbers. Pag kinlik nyo to, itong option nito and then convert to number, pag marami kayong data, especially if 400,000 or 500,000, matagal siya kasi isa-isa niya yan. Matagal. Paano niya may convert ng mabilisan? Pag convert niya ng mabilisan, whether gumamit kayo ng copy 0 and then space special add, or same procedure, Alt AE, which is text delimited. Kapag nandito na kayo, finish nyo kaagad. So align to the left siya, di ba? So, kailangan pag finish ko siya, which is F, pag kinlik ko yung F, means finish. Okay, click ko na lang dito. Ibig sabihin, mag-a-align to the right yan. Hindi siya nag-align to the right, pero nag-true pa rin siya. Ibig sabihin, number na siya. Okay? Question na. Halimbawa sir, yung number. Okay. Tapos may space siya. Pag Okay. convert mo kasi may space. Okay. Paano ang formula? So, meron tayong trim. Kasi, halimbawa, number. Okay? 1, 2, 3. Kasi pwede mo rin siyang i-multiply delimiter. Pwede. I-apply mo, diba? Space. So, space, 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 Hindi, space. sa una yung space eh. Sa una yung space. Sa una yung space. So, merong mga unnecessary space sa unahan. So, pwede mo siyang gamitan ng space, space, space. 1, 2, 3, 4, 5. Unang tanong, meron ba siyang, bilang mo ba yung space kung ilan? Kung hindi mo siya bilang, merong simple na madaling way para matanggal mo siya. Okay? Kasi dito, kung gagawa tayo ng example, madali lang. Kasi iba yung nanggagaling sa database kapag gaganan. Na-encounter ko na rin yan. Okay? So, ang gagawin mo doon is, click mo yung isa. Okay? Click mo dun sa dulo. Pindutin mo yung shift. Yung shift. And then, pindutin mo yung left. So, ito wala ito. Arrow? Oh, left arrow. Ito wala ito. So, maglagay tayo. Ayan, parang ganyan. Okay? So, pag kinlik ko yung left, okay? Shift, left, arrow, mag-highlight yung isa. Yung isa lang ang mag-highlight. Okay? Kapag nag-highlight siya, i-copy mo. Nakopy mo na siya, di ba? Pagka-copy mo, i-highlight mo lahat. I-control H mo. Paste, and then replace by blank. And then replace all. So, automatic, i-replace niya lahat yon. Okay? So, yun yung simple way.
Another way, gagamit kayo ng formula. Pero yun ang pinaka-the best. Okay? Kasi hindi nyo alam kung ilan yung unnecessary space na yun. Tsaka hindi lang basta space yun. Hindi lang basta space. Akala nyo lang space, pero parang mga unnecessary character yun. Okay? So, sino yung naka-encounter sa inyo yung merong question mark na nakapaloob sa square? Wala pa? Pantanggal doon, clean. Meron tayong clean. Unnecessary character. Kung yung trim, nagtatanggal ng unnecessary space, yung clean, tinatanggal niya unnecessary character. So, minsan makikita niyo square and then question mark. Saan namin Okay. makikita yung clean? Ha? Saan siya makikita yung clean? Yung clean? Opo. Si Mr. Clean. Equal nyo lang, equals clean. Okay. Doon mismo sa Sa function. Sa area. Parang clean. Ayan siya. Removes all non-printable characters for text. Kaya yung question mark niya, i-remove niya. Okay? So, example natin. Okay. So, dito, mag-example tayo. Sir, last na lang. Yes. Kunwari po pag may copy 0 tapos space to station. So, di ba may mga may mga options doon. Kunwari formula, value, etc. So, ano po i-choose namin doon? Kahit na value, kahit na hindi kayo mag-choose. Kasi automatic naman, value naman yung kinapin niya eh. Okay. So, values lang. Paste special, tapos add lang or subtract kung 0 ang kinapin. Okay? So, dito naman, ibig sabihin, pag-aaralan natin yung different text functions. So, sa text functions, meron tayong trim. So, nandiyan naman. So, basahin nyo na lang dito. Meron tayong replace, find, answer. Yung replace, ibig sabihin, nire-replace niya yung number of characters dun sa inilagay natin na number of characters or start at kung ano yung old characters and the new characters na i-replace natin. Okay? So, yung find and search is almost the same functions, but only the difference is the case sensitive. Yung find, pag capital or small, yun yung case sensitive yung find. Pero yung search, hindi. Okay? Yung left, ibig sabihin ng left is kukunin natin yung number of characters from the left. Okay? Kung meron tayong, let's say, items na merong F series or merong first name and last name, kukunin lang natin yung first name. Kung alam natin yung number of characters, pwede natin siyang kunin. Okay? So yung right, ibig sabihin, from the right, number of characters to the right. And then yung mid, ibig sabihin, yung sa center. Yun yung trim, unnecessary space, and then len. Ibig sabihin ng len is length of the characters. So number of characters from the cells. Okay? So meron tayong mid, okay? Meron tayong proper. Ang proper natin is yung text natin, kino-convert niya into uppercase. Ay, ano ba yun? Proper, hindi. Ang proper natin is kino-convert niya yung first letter, first character of the words into capital. Yun yung proper. Yung upper, kino-convert niya into capital lahat. Yung lower, kino-convert niya into small letter lahat. Okay? So, mag-example tayo lahat nito. Pati yung concatenate, ibig sabihin ng concatenate or yung ampersand. Yung ampersand natin sinasabi is yun yung shift 7, yung and. Shift 7, yun yung tinatawag nating ampersand, which is the joining of words. Okay, like for example, mag-join tayo ng two words. Okay? So, mag-example tayo dito. Let's say, burahin muna natin ito. Okay. And then, meron din tayong text functions na malalaman natin, like for example, today is Tuesday. Today is Saturday. Okay? So, turo ko rin sa inyo yan. LWG. Okay, una, trim. So, sa trim, ibig sabihin ay meron tayong from our given data, meron tayong unnecessary space, di ba? So, dito sa unahan, merong unnecessary space. Dito sa gitna, ilan yung space na yan? Meron tayong how many space? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? So, kailangan in every word, meron na tayong isang space. Di ba? So, diyan natin magagamit yung
trim. Equals trim natin to, control enter. Okay, if you forgot to put the close parenthesis, siya na mismo yung maglalagay. Okay, control enter, same position of the cell, and then you can copy, and then from here paste or control D. Okay, paste or control D, which is kung ano yung nasa unahang formula nyo, i-drag niya pababa pag control D. Okay, so Alt CA, Alt O CA, autofit. Okay, Alt O CA, autofit yung based on the column. Okay, so yun yung tinatawag nating trim. After trim, let's say i-lower muna natin kasi proper. Okay, so yung proper natin, ibig sabihin ay kino-convert niya yung first letter of the word into capital. So lahat small. Like for example, meron kayong first name and second name. So dito puro capital, di ba? So ang gusto niyo lang is first character of the first name is capital. First character of the last name is capital. So diyan tayo gagamit ng proper. Enter. So punta tayo sa dulo and then drag it, control D. So first character is capital. And the after first word, second word of the first letter is capital. Okay? So that is the proper. How about the upper? Okay? From the upper equals, kino-convert niya into capital letter, lahat. Okay? Yun yung upper natin. Okay? So upper, kino-convert niya into capital, all the letters. Okay? So that is the upper. How about the lower? Equals lower. Ibig sabihin, kino-convert niya into small letter. All the words is converted into small letter. And that is the lower. Okay? So lower. Find and search. So yun yung find and search natin. Like for example, so delete natin to. Okay? Find and search. Ang goal natin dito is paghiwalayin natin yung first name and last name. Ano yung common nila sa first name and last name? Meron tayong space lahat, di ba? So pag nakita natin yung space, ibig sabihin kahit ilang character before the last name, makukuha natin. Halimbawa ito ay last 001. So lagyan natin ng para madagdagan yung letter niya. Kasi halos pare-pares lang lahat, di ba? Kasi wala namang first name and last name na lahat pare-pareho. Okay? So dito makikita natin. First, hanapin natin. Find and search, almost the same. Only the difference is the case sensitive. Okay? Search. So let's say gamitin natin ang search. Find text. Anong text yung hinahanap natin? Anong text ba hinahanap natin? Space. Ang space is double quotation, press this space, and double quotation. Double quotation is space, double quotation is different from blank. Ang blank natin is dalawang double quotation. Ibig sabihin wala siyang space sa gitna. Okay? So pag sinabing blank, ibig sabihin blanco. Okay? So, find text. Within the text, saan natin hahanapin yung space natin? So, dito sa cell nito. Okay. So, ibig sabihin, yung start num, pag nakakita kayo ng bracket, ibig sabihin, optional yun. Pwedeng wala, pwedeng meron. Okay. Start number. Kapag hindi natin nilagyan ng start number, ibig sabihin, by default, magsisimula siya sa unahan na maghanap ng space. Like for example, dito, titingnan niya, nasan ba yung space from the first character? Pero pag nilagyan natin ng start num, kunyari mo, nilagay natin 6. Mag-i-start siya sa 6 character na maghanap. Alin ba yung blanco? Pang ilan yung blanco? Okay? Yun lang yung ibig sabihin. So, dito, close na natin, then enter. So, ibig sabihin, ang space natin ay pang 11. Okay? So, copy natin. Okay, and then paste. So, lahat 7, di ba? Lagyan natin na, siyempre, bago-baguhin natin yung iba.
Baka nang sabihin niya ay pare-parehas lahat. Okay? So, ayan. Baguhin lang natin yun lang. Okay? So, from here, substitute. Okay? Ibig sabihin, comma after last name. So, substitute, halimbawa dito ay first name, comma, last name. Space, last name. Yung space, palitan natin ng comma, space. Okay? So, equals substitute. Ano yung text natin? Ang text natin ay ito, which is in C18. Okay? Comma. Ano yung old text natin? Ang old text natin ay space. Kasi papalitan natin yung space. Anong ipapalit natin? Double quotation, comma, space. So, lagyan natin ng comma, space, and then double quotation. So, every character, kapag ginamit nyo ang text, lagi siyang merong double quotation, before and after. Okay? And then, new text. Ang new text natin ay comma, space, then close parenthesis, and then enter. So, ibig sabihin, instead of first name, space, last name, makikita natin yung first name, comma, space, then last name. Okay? So, clear tayo dun sa substitute. Yung substitute, parang kinuha lang natin yung old, yung like for example, yung space, papalitan natin ng bagong character. Okay? Kahit na anong ilagay nyo dun na character, or let's say sabihin natin comma, or let's say sabihin natin huwag ng comma, lagay natin ng straight bar, then enter. So, first name, straight bar, last name. So, pwede siya. Okay? Basta alam niyo yung old text at alam niyo yung bagong text na ipapalit niyo. Okay? So, pwede niyong laro-laroin yun. And then drag it. Okay? Next. Replace and find first name only. So, ibig sabihin, kunin natin yung first name. First name, kunin natin yung, i-delete natin yung first name. Mag-appear dito sa first formula natin is Dina only. Dina. Okay? So, kunin natin yung Dina. Equals, replace, okay? Old text. Ano yung old text natin? Ito yung old text natin. Okay? Old text. Nandun sa may C18. Sa C column tayo. Comma. Start number. Saan tayo mag-start? Sa 1. Okay? Comma. Number of characters na papalitan natin. Kasi ang papalitan natin na number of characters is from number 1 to space. Nasaan yung space natin doon sa C18? Pang ilan? Pang 11, di ba? So, it means from the first character up to the space, papalitan natin ng blanco. Para ang lumabas is yung D na lang, yung last name. Okay? So, ang papalit natin ay ito. 11. Number of characters is 11. Papalitan natin ng new text. Ano yung new text natin? Blanco. So, blank is dalawang double quotation. Then, close parenthesis, enter. So, Dina. So, nakuha natin is Dina. And then, you can copy and then paste here. So, ibig sabihin ay after this space, kinuha natin to the right. Okay? So, nakuha? Clear? Ito yung tinatawag nating replace, at the same time ginamit natin yung find or yung search para makuha natin yung last name. Okay? So, clear tayo doon? So, dito naman,
gamitan natin ng left. Okay? So, kunin naman natin, okay, from here, kunin naman natin yung, kung dito, kinuha natin yung D na, it means after the space. Dito, kuhanin natin before the space. Okay? Before the space, kuhanin natin. So, pag kinuha natin yung before the space, meron tayong functions na from left. Di ba? Kukunin natin yung space eh. Ay, kukunin natin yung character to the left before the space. So, gagamit tayo ng left. Di ba? Equals left. Okay? Nasaan yung text natin? Ang text natin ay nasa C18, comma, number of characters na kukunin natin. Ang kukunin natin characters ay, nasaan yung space sa una? 11. Di ba? Nasa pang 11. Hindi natin kukuhanin kasama yung space. So, ibig sabihin, kung ang space ay pang 11, pag binawasan natin ng isang character, mawawala na yung space. Di ba? So, ibig sabihin, 11 minus 1. Okay? So, from here, this minus 1. Okay? Close parenthesis, enter. And then, copy, and then paste. So, ibig sabihin, kinuha natin yung first name before the space. Okay? So, clear tayo doon? So, pwede natin paglaro-laruin yung mga data natin. Okay? Kaya mas maganda kung exciting para maging magana yung discussion natin base dun sa data nyo. Okay? Kasi, ito, data lang sa internet ito eh. So, kung data nyo, uy, data ko yun ah. Siyempre, magiging excited kayo, di ba? Okay? How about concatenate? Ano yung concatenate? Baliktarin natin. Kanina dito is first name and then last name, or yung di na pala is name and then last name. Last name and then first name. Baliktarin naman natin dito. First name and then last name. So, equals first name, concatenate natin, and yung and natin, which is the concatenate, lagyan natin ng separator. Ano yung separator na gusto nyo? Space or bar? So, lagyan natin ng space. Double quotation, space, double quotation, and ano yung next? Second. Ito. Then, enter. So, Dina, last name. Copy natin. And then, paste. L-O-C-A for out of it. Okay? So, Dina, last name. So, ni-reverse natin. Diba? So, pwede nyo rin i-reverse. Okay? So, clear? Clear tayo dito. Sa replace and text. Replace. Sa column Column. G. left. Left, C18, then D18 minus 1. Pero kapag memorize nyo na yan, yung D18, hindi na siya D18. Yung D18, ang ilalagay nyo, kung ano yung formula na kinuha nyo rito. Kumbaga, dire-diretso na siya. Ito, hindi na siya D18. Okay? Ang lalagay nyo rito, instead of D18, ano yung nahanap nyo rito? Search. And then, double quotation, space, double quotation, find within the text. Nasaan yung text natin? Nandito, sa C18. And then, close parenthesis. And then, enter. Minus 1. We have already a minus 1. Then, enter. So, same result. So, ibig sabihin, hindi na siya dependent dito. Kahit delete nyo na yan. Hindi na magbabago yung formula nyo. Okay? Hindi na siya dependent. So, clear? Clear? Sakit ba sa ulo? Sa ulo nga siya. Kailangan practice. Ganito kasi ang Excel. Bakit laging may one? Kasi logical, ang Excel kasi is, kaya ginawa yan is for analysis,
and for reports, for calculation. Kaya ginawa ang Excel. So kung ang words ay para sa, kaya may mga pa dyan eh, kaya ang Excel more on logical test, more on logic. Okay? So text, ano pa yung isa? Yung iba. Meron tayong len. Yung len kanina, ibig sabihin ay number of length equals len enter. So ibig sabihin meron tayong 15 characters. 10 characters, 18, 16, 15. Okay? So, yan yung len. How about yung text? Okay? Text. So, meron tayong function na today. Kapag ayaw nyo maglagay ng formula, control colon is the shortcut for today's date based on your computer. Control colon. Pag sinamahan yung shift, control shift colon, yun yung time. Okay? Control shift colon, yun yung time. Okay? Control shift colon. So, 5:11. Okay? So, yun yung time natin. Pag ginawa nyo ng formula, equals today. And then, open and close parentheses. Enter. Today equals today, tab, enter. 3/19/2016. Okay? Kung gusto niya ng may time, equals now. May function tayong now. Yung merong time yan. Okay? Today, date and time. Yung now. Pero pag sinabing today, kapag bukas, inopen ko yung laptop ko, 20 na siya. Okay? Auto-update yun. Nag-auto-update yun. Base dun sa computer nyo. Kaya, this is pwede nyo gamitin kapag ang kinakalculate nyo, like for example, in the visa expiration or passport expiration. Like for example, sa mga HR. Kung ang visa nyo ay, let's say, meron kayong 30 days or 60 days before the expiration, magkakaroon na siya ng magkakaroon na siya ng kulay, let's say red, or magkakaroon na siya ng remarks na for renewal. Okay, so ibig sabihin pag bukas niyo ng file niyo, makikita niyo na for renewal. Ilan yung magre-renew? So alam niyo na kaagad. Di ba? So yun yung ginagamit din. Minus today from the date of expiration of your passport or visa minus today. So gagamit na kayo ng if doon. Kung ang number of days niya, kung sinet nyo ng 30 days or 60 days, less than 30 days or less than 60 days, magkakaroon na siya ng word na for renewal. Okay? For remarks. Sir, pwede ba yun i-link sa Outlook? Sa? Sa Outlook. Outlook? Bakit? Wala bang rule or... Well, wala. Ibig sabihin, bakit ililink mo pa sa Outlook? Ibig sabihin, magkukuhan siya. Ano to? Para mag-alert siya. Mag-alert siya. Doon naman pag binuksan mo, para mag-alert naman din, kaya lang pula. Hindi siya merong letter. Pero mag-alert siya. Ngayon, titingnan mo doon, meron kang isang cell na ilan ba yung for renewal. Mabibilang mo rin siya. Doon ka lang titingin. So let's say doon sa may isang cell na yon, ang renewal mo ngayong araw nito ay 3. So makikita mo siya. So pag 0 yon, ibig sabihin wala kang for renewal. So everyday titingnan mo lang siya. Pero hindi siya malilink sa Outlook. Meron siya, magkukan siya. Pag inopen mo, let's say, sasabihin niya na meron kang, or tutugtog. Kunyari mo, birthday. Magpapatugtog ka ng happy birthday. Pag kunyari mo, today is my birthday. Pag inopen mo, tutugtog. Macro na yan. Okay? Sa macro na yan. So, dito, text. Let's say, ang birthday mo ay, let's say, maglagay tayo ng birthday. Okay, so let's say 8 and then 18 and then 19 7. Okay, so let's say equals this, let's say plus, lagyan natin ng plus ng run between uli 150.
Okay. Paste. Okay. Kaya ko to ginawa. Gagamitin natin yung text function. Yung sa text function equals text. Okay? Meron siyang text function as in text lang. Ang result nito is text. Okay? So dito, laging tatandaan, D and M is same. Same procedure. Ang 1D, ibig sabihin yan ay kung ang date ngayon, kung ang date ay 1 to 9, 1 lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun yung date niyan. Pag sinabi mong DD, yung 1 magiging 01. Okay? So, same as month. M, 1 din. MM, 01. Okay? Yung DDD, ibig sabihin ay, like for example, month, choose, with, Tars. So, katulad din sa MMM, Jan, Feb, Mar, APR, May, June. So, 3 characters. Pag sinabi mong DDDD, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kapag complete. Kapag MMMM, complete din. January, February, March, April. So, complete din siya. Lagi siyang naka-enclose into double quotation kasi text nga. Okay? So, pag in-apply natin dito, equals text. Let's say, ito. Gagawin natin double quotation. Complete 1, 2, 3. So, meron tayong, ibig sabihin ay AUG, kasi August to, di ba? And then, day, ibig sabihin 01, 02, 03, 04, 05. Lagyan natin ng comma. Space, yung YY, ibig sabihin ay 77. 77 lang, year, yung 77. Pero pag tatlo, at saka apat, ibig sabihin ay 1977. 3 or 4. Okay? Hindi natin naka-record ba? Baka salita akong salita rito, hindi naka-record eh. So, naka-record. Okay? So, YY, and then space. Lagyan natin ng day, para alam natin kung kailan tayo pinanganak. So, separator. Ano separator natin? Let's say, lagyan natin ng straight bar. Okay? Space, D. Ano ba gusto mo? Choose month, Thursday, or complete. So, complete natin. Double quotation, and then close parenthesis. Enter. So, ROCA. So, copy. ROCA. Copy. Kahit hindi mo na siya i-copy, basta wala ito, delete. Punta ka sa dulo. Right? Control Shift up, and then Control D. Control Shift up, and then Control D. So, mag-appear na siya lahat. So, ibig sabihin, from August 18, 1977 is Thursday. Okay? So, clear? Yun yung text. Kung ayaw nyo naman baguhin dito, pwede rin dito. Ano yung nilagay nating custom format? So, i-copy nyo lang. Copy. And then, meron tayong custom format. Control 1. Custom format. Kasi hindi siya available dito, di ba? Sa date. Hindi siya available eh. So, pwede siya baguhin dito. Custom format. Then, paste nyo. Then, okay. Same, di ba? Ang difference lang ito, pag dito nyo binago, consider as number. Pero pag dito nyo binago, consider as text. Kasi gumamit kayo ng text function. Okay? So, clear? Okay. Next. Minsan meron tayong like 5 phones. Ang presyo ng 5 phones ay let's say 500. So pag minultiply natin yan, this
multiply by 500. Ano lalabas dito? Error, di ba? Kasi text yung isa. Paano natin mapapalabas na ang 5 iPhones? Anong unit? Meron tayong 5 dozens or 5 packets, di ba? So, pwede tayong maging 5 and then 500 dito equals this times this. Okay? So, ibig sabihin, 2, 5. So, paano natin mapapalabas na 5 phones ito? Doon din. Punta rin kayo sa Control 1, Custom Format. Okay? Sa Custom Format, okay, sa General, delete nyo. 0 represent the digit. Okay? So, ibig sabihin, pag 0, isang digit, yung 5, 5 lang. Pero pag dalawa siya, makikita nyo rito sa may preview. Pag nilagyan ko pa isa, magiging 05. Okay, so pwede nyo siyang gamitin sa, like for example, nag-enter kayo ng phone number. So, iset nyo sa gusto nyong format. So, pag nag-enter kayo, automatic yan, mag-format siya. Okay? So, dito lalagay lang natin ay 0. And then, double quotation, space. So, lagyan natin ng space, 5 space phones. So, phones, and then double quotation. So, pag kinlik ko yung double quotation, pag nilagyan ko ng double quotation, tingnan nyo yung sample, maglalagay siya ng 5 phones. So, double quotation, naging 5 phones na, di ba? And then, enter. So, ibig sabihin, 5 phones. So, difference between these two, the first one is aligned to the left, which is the text. And the second one is aligned to the right, which is the number. Okay? So, ang difference pa rin dito, tingnan nyo yung formula bar. Formula bar is 5 phones. Down is only 5. So, kumbaga, parang dinadaya yung mata natin na 5 phones, pero sa formula bar, 5 lang. Okay? Ayun yung custom format. Control 1. Control 1, which is the format cell. Shortcut for format cells. Or right-click format cells. Kung gumagamit kayo ng mouse. Okay? So, yung format cells. So, dito sa custom format nito, para mas lalo yung maintindihan, meron tayong tinatawag na 5 divisions of custom format. Okay? Separated by semicolon. Yung first division, yun yung positive natin. Positive, first division. 4 division of custom format. 1, separated by, first is the positive number. Okay? Separated by semicolon. Next is negative number. Okay? Negative number. Separated by semicolon. Third is the 0. Okay? Separated by semicolon. The last is text. Okay? So, text. Yan yung 4 division of custom format. So, paano nyo ma-i-apply ito? Paano nyo maggamit? Halimbawa sa number. Okay. Let's say, 10,000. Okay? Pag positive, sasabihin natin, profit. Di ba? So, ibig sabihin, pag positive, yung result natin, pag sinabi natin one positive is profit. So, lagyan natin ng double quotation, profit. Okay? So, yun yung first division natin, positive. Separate by semicolon. Ano yung next natin pag negative? Lagyan natin ng loss. Okay? Pag negative value. Yung kanina, positive, which is profit. Pag negative value tayo, lagyan natin ng loss. Okay? Semicolon, paano pag zero? Bawi lang. Lagyan natin ng bawi lang. Okay? Bawi lang. Bawi lang. And then, pag text ang nilagay natin, lalagyan pa ba natin? Kahit din natin lagyan. Okay, pag last, pwede nang wala ng isang semicolon. Enter. So, profit. Kasi nandun ay
10,000. Positive. Negative. Lagyan natin ng negative. Let's say 10. Loss. Pag 0, bawi lang. Okay? So, yun yung example natin tungkol sa custom form. Kung gumagamit naman kayo ng VLOOKUP, okay, sa VLOOKUP, let's say, gumawa kayo ng simple database. Tapos, ang nangyari ay, dun sa simple database na yun, gusto ng manager nyo or supervisor, palitan nyo yung words. Ng words na nilagay nyo ron. Nagamit nyo na yung words na yun sa lahat nung function nyo. Nilookup ko to dito, nilookup nyo. Pag binago nyo, mag-e-error, magsisiro, di ba? Kasi hindi nyo makikita yung words na yun na binago niya So, pwede mo siyang baguhin dito. Kasi, ito lang pala gusto mo lang makita. Pero sa akin, ito yung calculation ko. So, kumbaga, ipapakita mo sa amo mo na binago mo. Pero, at the back end, hindi mo siya binago. Pinakita mo lang sa kanya na binago mo. Halimbawa, Roger. Okay? Ang gusto nang makita ng amo mo ay Roger and Amy. Okay? Hindi, gusto ko makita Roger and Amy. Okay? Kung gusto niya makita ng Roger and Amy, walang problema. Copy mo to. Kung ano yung gusto mong ilagay. And then dun sa text mo, Control 1. And then custom. Pang ilan yung text natin? Pang 4 na division, di ba? So, first division is positive number. Semicolon, next division is negative number. Next colon is 0. Next colon is the text. So, double quotation, and then space, double quotation, and then enter. Okay. So, masasatisfy yung boss mo, Roger Amy. Pero nabago ba yung words? Nakita niyo sa formula bar. Ano yung formula bar? Roger. So, hindi magbabago kung naka-look up man siya, or kung ano man yung ginawa mo, hindi pa rin magbabago. Nabago lang kapag pin-read niya, yun na mag-appear. Kasi may tendency sometimes kailangan nating dayain yung sa paningin, okay? Pero yung formula natin hindi dapat magbago. Okay? So clear po tayo doon. So break muna tayo ng 10 minutes. Okay. Additional info, ito yung text to columns. Okay? Sa text to column, paghihiwalayin naman natin yung every space. So halimbawa, meron tayong separate by space. Ha? Hindi, naka-record na. Record natin. So let's say, so saan meron tayong space. Ito lang copy natin. Para ay ganun din pala. Okay. So dito, text to column, meron din tayong text to column na isa-separate natin yung first name to last name using the text to column. Meron tayong delimiters. Yung delimiters natin, ang gagawin nyo lang is i-highlight nyo and then Alt A E, or ito yung shortcut natin, Alt A E, or punta kayo ng data and then text to columns. So same lang siya. Text to columns. Next. Okay. And then ano yung delimiters natin? Ano yung pinaka-common natin dito? Meron tayong space, di ba? So space, pag kinlik ko yung space, automatic yung space papalitan niya ng column. So pag kinlik ko yung space, so column na lang siya. And then next, saan nyo siya i-save? From here. Okay. And then ayaw nating i-export itong middle initial. Last name lang and then yung first name. So click nyo rito and then do not import. So i-skip nyo to. Ang i-import nyo lang is yung last name and then yung first name. Saan natin i-save? I-save natin dito. Okay? And then
finish. Okay. So it means last name and first name. So separate natin using the text to column. Okay? So ayan din yung isang pwede natin gamitin, text to column. How about kung meron kayong 12.01.15, 13.02.16, meron kayong date na ganito, 29.12.16. Okay. Nag-export kayo ng data nyo sa database or sa internet na ang date ay ganito. Okay. Consider as text ito, hindi consider as serial number. Normally kasi ang date is a serial number. Okay. So kapag ganito, hindi nyo pwedeng gamitin yung control 1 and then i-date nyo. So hindi siya gagana. Let's say sabihin natin this format and then okay. So hindi siya gagana. Okay. Kasi consider as text ito, hindi siya consider as serial number or date. So i-convert nyo siya into date. So paano natin i-convert? Gamitan din natin ng text to column. Okay, either highlight nyo lahat, highlight column, or highlight nyo lahat ng data, kung ilan man siya yung data. Okay, Alt AE. So Alt AE, delimited, wala tayong delimited. Next. So okay lang yan, wala naka-check. Next. Okay. So from here, kailangan nating malaman ano ba yung nauuna? Day ba? Or month? Or year? So tingnan natin yung pattern. So ibig sabihin, pag 29, day yun. Yeah? And then month, and then year. So baguhin natin dito. So from here, day, D, M, Y. And then saan natin sa save? Either save nyo rito. Pag sinave nyo this same position, finish. Kung ililipat nyo, lipat nyo rito, click, and then lipat nyo lang dito. Okay? And then finish. So now it will be converted into date. So ngayon, pwede nyo na siyang i-format. Okay? So format natin ng, let's say, ito. Okay. Alt O C A. Okay. So converted. Pinormat na natin. So clear? So minsan meron tayo na encounter na ganito. Kailangan nyo lang i-convert para makita nyo kung ano yung actual date niya. And then ma-format niya. Conditional formatting. Okay? Sa conditional formatting, meron tayong mga bilis natin halos nasabayan niyo yung kahapon kasi kahapon lang namin ito discuss dun sa kabila. Okay? So yung conditional formatting natin, okay, dito papaliwanag ko sa inyo yung nagkukulay. So sino na gumagamit sa inyo ng conditional formatting? 1, 2, 3. Basic lang. So basic, halimbawa ay ang value nito ay greater than ganito. Text. Ano? Equals? Parang equals to the text. Parang Yung ganun. Yeah. Gumagamit kayo ng formula sa conditional formatting. Gumagamit. Okay. So dito, sa example natin, simple lang naman itong mga nandito. Halimbawa, ito ay okay. So dito, Alt WG. In terms of numbers, okay. So sa numbers natin, pag highlight natin ito, data bars. So home, and then conditional formatting, data bars. So select lang kayo. Okay, so yun lang yan. Either icons or kung ayaw nyo ng mayroong numbers, Alt OD is the shortcut for editing of the conditional formatting. And then click nyo lang ito, double click, and then show bar only. And then okay. So kung ayaw nyo ng mayroong number. Okay?
Pero makikita nyo pa rin siya. Pag kinlik nyo, andun pa rin yung number. May number pa rin siya. Kaya lang naka-formula tayo. I-copy natin as values. Copy out ESV. Okay, so makikita nyo yung values. Okay? So 16. Ito ay 66. So icons, ganun din sa icons. Sa icons natin is gagamit naman tayo ng icon sets. So meron tayong mga icons dito or kahit na anong gamitin nyo rito. Okay? So mas magandang makita itong icons nito. Halimbawa ay meron kayong sino nagtatrabaho sa sales? Meron ba sales dito? Okay, sa sales. Pagdating sa sales, yung meron tayong growth, di ba? Percentage growth. Like for example, the sales for this month compared to the sales of last year with the same months. Okay, so halimbawa, ang last year nyo ay 2015, nakabenta kayo ng, let's say, 500. 2016, nakabenta kayo ng 600. Okay, so dito nakabenta kayo ng 250, and then dito naman nakabenta kayo ng 210. Okay, so what is the percentage growth? So percentage growth natin is, para malaman natin yung percentage growth equals the sales of this year divided by the sales of last year minus 1, and show it with the percentage. Control Shift 5 shortcut for percentage. So it means we have the increase of 20% from 500 to 600. Okay, we have the 6% increase, 20% increase. Okay, so when we drag down, copy. So dito naman meron tayong 16% degrowth. Okay, so now from here, gusto nyo makita kaagad yung difference. Okay, so pwede natin lagyan ng icon. Alt-O-D is the shortcut for conditional formatting, new rules, and then meron tayong icon sets, and then we'll put is numbers is 0, numbers change to 0, and then palitan natin to ng ito, up and down, then okay, then apply, then okay. So sa biglang tingin makikita mo kagad alin yung mga nag-increase, alin yung mga nag-decrease. So kita kaagad, di ba? Kasi sa iba yung kung alin yung negative, nakapula. Ah, Naka-highlight lang naka-highlight pula. pula. Oh, yun. Kaya Yung pula yung kulay ng text. Oo, so pwede rin yun. So pula ang gagamitin mo. So sa pagpula naman, kung ayaw mo nang merong arrow bar or going up, pwede naman yung pula na yun, Alt-O-D. So ibig sabihin, meron kang dalawang rules. New rules, format cell, greater than, like, greater than 0. Ang kulay natin ay ibig sabihin ay green. Kasi kung siya positive, di ba? So growth. And then okay. And then next, new rules. Kung ang value mo ay less than 1, less than 0, sorry. Less than 0, which is the negative. Less than 0, meron tayong red. Okay. And then okay. Ang magbabago rito yung highlight lang, hindi yung kulay ng text. Kung gusto niyo kulay ng text, pwede red. So 20 green, and then 16 red. So yung isa naman na kung gusto niyo lang yung text lang ang magbago. So click niyo lang ito. Click niyo to. Instead na fill, so no color, punta kayo ng font. Okay. So font natin is green. Ano ba na? Red. Okay. Less than. Okay. Less than is red. Okay. And then this is green. So tanggalin natin sa fill. No color. And then font natin is green. Okay. So lagay natin ng green. And then okay. Okay.
and then apply. So, ibig sabihin, green and red Okay. in terms of text. So, font lang ang babaguhin nyo. Yung isa naman is yung fill. Okay? Yung color ng background. So, ganito lang siya. Okay? And then, yun yung icon set natin. So, yung minimum numbers. So, sa minimum numbers, ibig sabihin, ano yung minimum numbers natin dito? So, pag minimum numbers, ang minimum natin is 46. Kailangan mag-highlight yung 46. So, para yung conditional formatting kasi and data validation is almost the same. Kapag ang condition nyo or ang criteria nyo ay true, ibig sabihin, kukulayan niya. Kaya kailangan marunong kayo ng logical test. Ano yung pag-construct natin ng logical test? So, ibig sabihin, kapag gumamit tayo ng minimum equals minimum, asan yung mga numbers natin? Ito yung mga numbers natin, F4, then close parenthesis. Ano ba yung minimum natin? So, minimum natin is 46. Okay? So, paano tayo makagawa ng logical test kung ang minimum natin ay 46? So, from our formula, tatanungin natin siya. Ito ba ay equals dito? Sa first cell. Enter. So, makagawa na tayo ng logical test na true or false. So, nasan yung true? Nandito sa 46. Okay? So, kapag ginawa natin yan dito sa data natin, okay, Alt-O-D, and then new rules, then use a formula. Okay? Kasi maglalagay tayo ng formula. Equals mean, and then open parenthesis. Asan yung range ng data natin? Ang range ng data natin ay ito. Then close parenthesis. Ito ba ay equal dito? So pag dinrag natin, kailangan C14 maging C15. Pag dinrag pababa, C15 maging C16. So kapag nakapik siya, hindi siya bababa. So tanggalin natin ito. And then, kulay natin, let's say kulayan natin ng dilaw. Okay? Okay. And then, okay. Apply. So, ibig sabihin, kung ano yung minimum natin, let's say, sabihin natin dito, ang 30. So, lilipat yung kulay natin dito sa 30. So, ganun din sa max. So, ganun din formula, instead of min, palitan nyo lang. Ganyan lang max. Okay? So, sa max siya. Sa small, ano yung pagkakaiba ng small and min? Siyempre, min, pinakamaliit. Yung small natin, at saka yung large, meron siyang number. Halimbawa, unang pinakamaliit. Number 1, small. And then, meron tayong tinatawag ng pangalawang pinakamaliit. Pangatlong pinakamaliit. Ganon din sa large. Okay? So, halimbawa dito, meron tayong tinatawag na K equals, like for example, in small, where's our data here, and then, yun yung pinaka-array natin, F4, comma. Ano yung hanapin natin? K. Pinakamalit ba? Which is number 1. Pangalawa sa pinakamaliit, which is number 2. So, pangalawa sa pinakamaliit ang hanapin natin. Close parenthesis, enter. So, ano yung pangalawa sa pinakamaliit? 30. Kasi meron tayong 25. Kaya yun yung pangalawang pinakamaliit. Yung ba ay equal dito. Enter. So, meron tayong true or false. Di ba? So, pag in-apply natin dito, so, apply natin Alt-O-D, and then new rules. Okay. New rules natin. And then, formula. Okay. Equals small, and then open parenthesis, punta tayo dun sa data natin, which is this one, and then comma, pangalawa sa pinakamaliit, and then close parenthesis, ito ba ay equal dito?
And then F4, tanggalin natin yung $sign before the row or before the number. And then format natin ng blue. And then okay. And then okay. Apply. And then okay. So, ibig sabihin 25. So, meron pang mas maliit. 15. So, ano yung highlight nito? Pag in-enter ko yung 15. 25. So, 25 siya. Lilipat siya doon. Okay? So, yun yung small. So, large, ganun din. Sa large. Okay? So, anong application anong application natin? Okay. First application is, sino gumagawa ng calendar sa inyo? Sa office, calendar. Pero hindi ko pa alam na naka-formula na siya. Okay. Sa calendar kasi, kung hindi mo alam yung conditional formatting, i-highlight mo yung isa-isa. Alin ba yung Friday dito? Alin ba yung Saturday dito? Friday, walang pasok, di ba? So, gusto mong i-highlight yung Friday kasi gusto mong makita kapag nakita mo, sa Friday muna tayo, kapag nakita mo, naka-highlight ka agad yung Friday. Okay? So, halimbawa, gagawa tayo so, ulitan muna natin siya para magkasya yung file natin. Okay. So, dito na lang. Halimbawa ay, so ito yung date ngayon, equals this plus 1, and then copy, so paste, Alt o CA, so dito, Alt o CA equals the first one plus 1. Alt OCA. So, lagyan natin ng line. Okay, meron tayong line. Okay. Ano yung purpose natin dito? Highlight natin yung Friday. So, dito, paano natin malalaman anong Friday? Di ba? Pero kung meron tayong conditional formatting, malalaman natin kung anong Friday. So, kanina napag-aralan natin, paano natin ma-identify na Friday ito? So, meron tayong equals text, okay, ito, comma, double quotation, D, double quotation, close parenthesis, enter. Copy, from here, paste. Asan yung Friday? Friday ay ito, kailangan mag-highlight ito. Friday ito, kailangan mag-highlight ito. Diba? So, paano tayong gagawa ng logical test? Ito ba ay equal sa Friday? Close parenthesis, enter. Nag-equals tayo. Ito ba ay equal sa Friday? Copy, and then paste. Asan yung true? So, true dito. True dito. Di ba? So, ibig sabihin, yun lang yung magkukulay. So, apply natin. Okay? Alt-O-D. New rules. Okay? Use a formula. Equals. Nasaan yung reference natin? Nasa row 12. Di ba? Nasa row 12 yung reference natin. Kunin natin WG. Okay. Nasa row 12, Alt-O-D, then new rules. Okay. Equals text. Saan tayo nag-start? 12. B12. Okay? So, B12. Pero pag dinrag natin pa kanan, yung V magiging W. So, yung VW, okay lang kasi meron tayong values W. Pero pag dinrag natin pa baba, yung 12 magiging 13. So, wala tayong value. Kailangan natin i-fix yung row, yung 12. Okay? Ito ba, which is D. Ito ba ay equal sa Fry? Okay? And then format
Let's say, lagyan natin ng red. Ang font natin ay white. And then bold natin. Okay. So, preview niya ito. Okay. Then, apply. Then, close. Yeah? So, nag-highlight siya. Let's say, gumawa ulit tayo ng bago. Baguhin natin. Gawin natin April. 4. Enter. Eh. 4. Slash. Enter. So, nagbago siya, di ba? So, in-highlight niya yung Friday. Okay? So, paano kung i-highlight natin yung Friday or Saturday? So, meron tayong function na and at saka or. Okay? Kapag sa bank account, ginamit niyo yung and, ibig sabihin, hindi pwedeng mag-withdraw yung isa nang walang pirma yung isa. Ibig sabihin, kailangan parehas. Pag gumamit kayo ng or, either sa dalawa. Yeah? So, ganun din yan. Ganun din sa formula. Kapag ginamit niyo yung or, kapag nag-true yung isa, false yung isa, or kahit mang 4 o 5 man yan, mag-false yung 4, mag-true yung isa, pag or, true pa rin siya. Or true pa rin. Okay? Pero pag gumamit kayo ng and, kapag ang for condition nyo ay true at yung isa ay false, ang sagot niya ay false pa rin. Okay? So, ganun din dito. So, highlight natin. Okay? And then, Alt-O-D. And then, click natin ito. Edit lang natin. Hindi naman natin pwedeng sabihin na and. Kasi, yung Friday hindi pwedeng maging Saturday. Kailangan Friday or Saturday. I-highlight natin. So, gagamit tayo ng or, not and. Copy na lang natin to. And then from here, we'll put the or functions, open parenthesis, lagyan natin ng comma dito, then paste, close parenthesis, pero wag niyong kalilimutan palitan yung Friday ng Saturday. Sat. And then okay. And then apply. Okay. Diba? Okay. So, kung gusto niya ng dalawang kulay, kung ayaw niya ng isang kulay, kailangan dalawang condition din. Okay? So, ito yung isa. Yung pares kulay. Pero kung ayaw niya ng dalawang kulay, ng isang kulay, tig-isang kulay, Alt-O-D, so magdadalawang rules kayo. Okay? Ay, add na lang nakopya naman na natin. New rules, and then use a formula, equals space, Control V. So, palitan lang natin ng Saturday. Sat. Okay, and then format. So, palitan natin ng, let's say, bold, and then white, and then fill. Palitan natin ng blue. Okay. Okay. Apply. Okay. So, ibig sabihin, may mali tayo dito. Text sati. So, hindi natin na-delete yung isa. Okay? So, tingnan nyo rin yung spelling pag hindi gumana. So, mag-troubleshoot din kayo. Troubleshoot pag may time. Okay? So, mag-appear siya. Friday and Saturday. So, clear? Okay. Save. Para magamit niyo yan. Okay. So, dito naman. Next. Duplicate. Okay. Sa duplicate, sino nag-enter sa inyo ng kahit na hindi invoice or names or unique value. So, ayaw nyo magkaroon or kung gusto nyo magkaroon ng duplicate, gusto nyo ma-highlight kapag meron ng duplicate. Diba? Halimbawa ay ginagamit din natin to sa data validation. Halimbawa, gusto kong mag-enter ng name here. Okay, so name. Okay, so nag-enter ako first name Roger, Amy, Naomi, okay, Anna. Okay. Pag nag-enter uli ako ng Roger, kailangan mag-highlight yung Roger at saka yung Roger na isa.
Gusto ko ma-identify na duplicate na pala yung ine-enter ko. Okay? So, meron tayong functions na nagbibilang kung ilang beses na siyang nag-appear doon sa column na yon. Sino na nakagamit sa inyo ng count if or count ifs? Isa, dalawa, tatlo. Okay. So, yung count if and count ifs. So, para mas madaling mag-adjust, gamitin nyo yung count ifs with S. Kasi, kung gusto nyong magdagdag ng criteria, dadagdag nyo lang. Otherwise, kung count if ang ginamit nyo or kung gusto nyo magdagdag ng criteria, babagoyin nyo pa yung formula nyo. Same as sum ifs. Okay, sum if and sum ifs. Yung with S kasi, ibig sabihin more than one criteria. So, from here, equals count if. So, down, and then tab. Nasaan yung range natin? Yung range natin, ibig sabihin yung range of cell, yung array natin na bibilangin natin yung criteria. Like for example, hanggang dito. Okay? F4, always absolute, comma, bibilangin natin itong value nito. F4, F4, so F4. Ibig sabihin yung column I is fixed but the row is relative. Then close parenthesis, enter. Okay? So ibig sabihin so highlight natin up to 30, ginamit natin up to 25. So up to 34. So 34, highlight natin para ma-identify natin mamaya. Okay? So now, pag dinrag natin, ibig sabihin ay 2, 1, 1, 1. So ano yung gusto nating mag-highlight? Yung duplicate, di ba? So ibig sabihin, pag 1 pala is unique, isa lang. Pag 2 is duplicate. Pag Roger, 3, it's duplicate. Ibig sabihin, pag more than 1, duplicate. Di ba? So, pag greater than 1. So, ang gawin natin, para makabuo tayo ng logical test, ang formula natin ay, ito ba ay greater than 1? Okay? So, close, then enter. So, ibig sabihin, Roger, ito. So, now, pag highlight natin, Alt, O, D, maglagay tayo ng formula, and then here, okay, tab, equals, count, if, with S, so lagyan natin with S, count ifs, okay, then highlight natin yung range natin, okay, automatically magkakaroon ng absolute, and then comma, and then ito ba ay criteria, itong criteria natin, pero unlock natin yung row, ito ba ay greater than 1? Kasi i-highlight natin yung greater than 1, di ba? So, format, and then lagyan natin ng green, okay, and then okay. Then, apply. So, ibig sabihin, Roger, pero pag dinilik natin ito, hindi na siya mag-highlight. Pag kinlik natin yung Hana, mag-highlight siya. Di ba? So, nag-highlight yung Hana, yung false, and then 1, kahit number, 1, 2, 3, 3, nag-highlight, and then 2, nag-highlight siya. Okay? So, ito yung pag-highlight ng duplicates. So, mamaya explain ko tungkol naman sa validation. Ang validation naman is, nire-restrict natin yung user na mag-enter ng duplicate. Halimbawa, na-enter nyo na dun sa first row nyo, yung invoice number. Pagdating dun sa 5,000 rows, ayaw nyo nang ma-enter yung duplicate na, yung number, yung invoice na yan. So, habang na-enter nyo siya, magpa-pop up yung already enter. Or kung depende dun sa may message na inilagay nyo. Okay? Kung ano yung message na ilalagay. So, ito yung sa duplicate, entering of duplicates. Okay? So, halimbawa naman ay yan, sa validation naman tayo. Okay? Sa validation, or discuss ko yung bago tayo magpunta ng validation.
discuss ko sa inyo yung halimbawa meron kayong expiration of visa. Okay, meron kayong expiration date. Okay? LOCA, halimbawa ito yung visa, and then remarks. Okay, ito yung name. Halimbawa si name A. Okay, equals name space and character. So 63 plus rows. Okay, rows parentheses, close, enter. 64. Name A. Okay. So, lag siya. So, meron tayong expiration date dito ng halimbawa ay. So, meron tayong 8. Okay. So, tab. Okay, equals this plus mag-add tayo ng 20 to 100. Okay. Huwag niyong pansinin yung mga formula. Magawa lang akong dami. Okay. So, dito, sabihin natin na kapag yung expiration date mo, meron tayong, let's say, meron tayong limit, number of days limit before the renewal. So, maglagay tayo ng limit dito. Passport, 6 months. So, 6 months. Okay? 6 months times 30. So, lagyan natin ng number of days. Gusto niyo months or days ang gusto niyo? So, pwede tayong mag 6 months, pwede tayong mag 6 days. Mag number of days. So, months na lang. Okay. So, 6. So, dalawang gagawin natin. Isang number of days, isang number of months. Okay? So, pag number of months ang pinag-uusapan natin, meron tayong another functions na gagamitin, which is dated if. Hindi naman natin pwedeng 6 times 30. Di ba? 6 times 30 is 180. Hindi natin masasabi na 6 months ay 180. Dahil meron tayong February na minsan 28, 29. Meron tayong June na 30 lang. Meron tayong 31. So, kailangan natin yung exact. So, doon pumapasok yung dated if. So, dated if. So, gamitin muna natin yung number of days. Kasi mamaya, paliwanag ko yung dated if. Okay? Let's say 60 days. So, sa 60 days equals if. Okay? So, mag-if tayo ngayon. Ano yung logical test natin? So, bagamat hindi pa natin pinag-aaralan yung if, pero yung if functions is a logical test na kapag ang logical test nyo ay true, ano yung ilalagay nyo? Kapag false, ano naman? Okay, either of these two. Or pwede kayong maglagay ng yung logical test nyo is a formula or is a functions. At yung value if true nyo is a functions also. And false is also a functions. Okay? So from here, this minus today's date. So dyan papasok yung today para pag binuksan nyo yung computer nyo, nag-update siya. Okay? Kapag ito, L25 is less than to this limit, which is pag dinrag natin, kailangan nakafix siya sa F4 natin. Okay? Kapag less than siya, yung 60, gusto nyo ng 60 is magre-renew na kayo? Or 59. So kapag 60 magre-renew kayo, lalagay nyo ng less than or equal. So kailangan merong less than or equal. Okay? So less than or equal, kapag less than or equal sa 60, ano yung gusto nyong makita?
So, sasabihin ko, text. Ano yung text ko? Double quotation for renewal. Okay? Otherwise, pwede kong magsabi ng blank or relax. Okay? Kung anong words ang gusto nyo. So, from here, gusto ko ay blank. Enter. So, blank siya kasi wala pa siyang 60 days. Okay? So, lahat wala siyang 60 days. So, F9. Try natin magpipindot ng F9. Wala. Hindi siya lumalabas. Bawasan natin. Imbis na 1 to 20. Lagyan natin ng lahat pala yan. Wag. 19. So, babaan natin ito. Gawin natin 4. Okay. So, 4. And then, ito, babaan natin ay lagyan natin ng 1. Okay. F9. Okay. Ibig sabihin, dalawa na. Okay. So, kung nagbago tayo, let's say, kinabukasan. So, baguhin natin. Let's say, ngayon ay nagbukas kayo ng computer nyo. Kung na pala, April. Okay. So, let's say, April 2. Okay. And then, apply. Okay. Then, F9. So, isa pa rin. Ayan, nagtatlo na siya. Okay. So, mag-appear for renewal. Kasi, ito ay below 60 days. So, kung lalagyan natin ng 90 days, so, 4 na siya. Okay? So, nakita lang natin for renewal. Gusto natin merong kulay. Okay? So, lahat ng for renewal natin, kailangan mag-highlight siya ng red. Kasi, red, ibig sabihin, makaka-capture yung ay natin na kailangan nyo nang i-renew to. So, ilalagay natin Alt-O-D na kapag ang value ng saan tayo nagsimula? Sa K25. So, ang reference natin ay 25th row pero ang column natin is M equals M 25 pero pag dinrag natin pakanan or pakaliwa kailangan hindi magmo-move yung column reference natin which is M. Okay? So, M25 kailangan kapag equals siya sa for renewal magkakaroon siya ng kulay na red. Okay? And then okay. And then okay. Then apply. Okay? So, ibig sabihin F9, F9, F9. So, magkakaroon siya ng mag-highlight siya. Okay? So, for renewal. Okay? So, clear? Ngayon, kung gusto nyo bilangin kung ilan yung for renewal nyo, so, meron kayong file dito, Alt-ESV. Okay. Quantity of renewal. Quantity. So, equals count if or count ifs. Dito naman, isa lang naman yung condition natin. Kaya pwede tayong gumamit ng count if. Okay, yung criteria nyo, reference nyo, kahit kulayan nyo lahat yung buong M, okay lang siya, comma, ang bibilangin nyo ay ito. Okay? So, ilan siya ngayon? 3. So, pag nag-F9 tayo, populate isa na lang. So, pagka nagbabago dito, magbabago rin siya rito. Okay? Kasi binibilang niya. Okay? Kaya ako ginawang run between para naglalaro yung data natin. Okay? So, ayan yung pagbilang. So, pagbukas mo ng computer, alam mo na kung ilan yung for renewal. So, pwede mo nang tawagan. So, filter mo, Alt-D-F-F. Filter natin yung red para ma-identify natin kung sino-sino yung for renewal. Contact natin kung nasa HR tayo. Okay? So, may tanong dito? Kuya, kung ayaw niyo pong lagyan ng 60 days, pwede po natin isingit yung number 60 sa formula ng for renewal kasi nakatulog siya dun sa sunod cell. Pwede. Pwede siya. Kaya lang, ang kaya nilagay natin dito, anytime na baguhin nyo, magbabago lahat. Pero kung ayaw niyo ng pag-admit,
kung ayaw nyo baguhin, ipipix nyo lang dito. So, pwede nyo siyang, instead of this 824, F9, ayan. So, highlight natin itong F24, F9, so 60. So, enter. So, in siya. So, kahit delete mo na to, wala nang pakialam yan. So, 60. So, number na siya. Pwede rin yan. Okay? Ang advantage lang nung merong nakalagay dito, Nagseset ka lang ng parameters. Yun yung kagandahan ng may parameters. Halimbawa, isang turo ko sa inyo yung kung maglalagay tayo ng parameters, let's say dito, okay? So, lagyan natin ng conditional formatting pa rin tayo. Okay. Mode condition. Okay, so delete natin. Dito, maglalagay tayo ng mode. Ano yung mode natin? 5. Okay. Ano ba yung mode? Yung mode na tinatawag is functions na ang result ay number. Ito yung remainder. So, yung remainder natin, halimbawa, ang number natin is 10, ang divisor natin ay 4. 10 divided by 4. 10 divided by 4. 2, remainder 2. Huwag niyo na pakialaman yung point. 2, remainder 2, di ba? So, ang sagot doon, 2. So, kung ang number natin is 11 divided by 4. 11 divided by 4. 2, remainder 3. Okay, so 3 ang sagot. So, ibig sabihin, kung ang divisor nyo ay 5, ang expected nyo sagot ay 5. Which is 4, 3, 2, 1, 0. So, 5 numbers. Bakit may 0? Kasi 5 divided by 5. Walang remainder. 0. Kaya meron kayong 0. 6 divided by 5. 1, remainder 1. 7 divided by 5. 1, remainder 2. So, yun yung mode. Okay? So, paano tayo makakabuo ng logical test? So, dito, gagawa tayo ng, let's say, equals. Meron tayong rows with S. So, rows nito, E2 colon E2. Okay? Ano yung, ilang rows yung E2 to E2? Ilang rows siya? E2 to E2. 1 rows. Diba? 1 row. 1. Pag dinrag natin, 1, 1, 1. Di ba? Kasi hindi natin nilagyan ng dollar sign yung first E2. Kung lagyan natin ng dollar sign, pag dinrag natin pababa, ano makikita natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pag pinaloob natin sa mode, let's say mode, so, i-drag natin para makita niyo lahat. Okay? Equals mode this, comma, and then this, F4. Okay? Close parenthesis, enter. So, ibig sabihin tayo, meron tayong 5 divided by 1, remainder 1, 2, 3, 4, 0. Kasi 5 divided by 5 is 1, remainder 0. Di ba? So, paano tayo makakabuo ng logical test? Ito ba ay equal sa 0? False. False. True. Diba? So, false, false, true. Ibig sabihin, pang 5. So, ang goal natin dito is highlight natin yung data natin every fifth row. Okay? So, Alt, OD, new rules. Okay? Use a formula equals mode yung rows natin. So, kahit anong gamitin natin yung rows, either A, B, C, D, E, okay lang. Kasi, ang importante rito, makapag-create tayo ng number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, gamitin natin ito. And then, colon 2, A2. Kaya, pag dinrag natin, kailangan yung first A2 naka-fix, pero itong pangalawa, kailangan i-drag niya pababa. Okay? So, 2 magiging 3,
3 magiging 4. And then close parenthesis, comma, and then yung divisor natin which is nandito sa h2. Then close parenthesis, ito ba ay equal sa 0. And then format, then let's say yellow, okay, okay, apply, then okay. So pwede na nating i-delete. So every fifth row ba? 1, 2, 3, 4, 5. Nagbago isip mo. Gawin mong 4. Di ba? Yun yung kagandahan nung merong sa isang cell mo lang nilalagay. Ayoko ng 4, nagbago. Ang gusto kong i-audit every 10. Kasi ito, pwede mong gamitin sa audit. Like for example, nag-stock take. Yun yung bilangin lahat. Bibilangin ko lang every... Kasi randomly checking lang yan eh. Pag sa audit eh. Bilangin ko lang yung every 10 row. Sabihin mo, 10. Print. Diba? Pero, kapag napag-aralan natin yung advanced filter, kukuhanin natin yung every 10 row. Pwedeng kunin yun. Tapos yun na ipiprint natin. Kasi print mo lahat, kunin mo lang yung every 10 row. Kumbaga, i-filter niya. Okay? So, yun yung advanced filter. So, dito na-highlight na siya. Okay? So, pero pwede nyo rin i-filter, DFF, kasi meron na tayong filter, the color. So, ibig sabihin, yun lang yung every 10th row. So, yan lang yung data natin. Okay? Every third row. So, i-highlight nyo lahat. Okay? So, ito yung conditional formatting. So, clear? So, dito naman, i-highlight lang natin yung highlight row. WG. Ibig sabihin, i-highlight natin yung row ng before 2 p.m. So, highlight lang natin ito. Control, Shift, right, and down. Alt, O, D. And then Alt, N, which is the new rule. Go down. And then tab. So, equals. Saan tayo nag-start? 826. Ano yung reference natin? Column A. So, ibig sabihin, from 826, okay? Pero absolute siya. Pag dinrag natin, kailangan 826 maging 827. Tanggalin natin yung $sign before the number. Ito ba ay less than? Kasi before is less than, after is greater than. Okay, less than this time. So, absolute ito. Kapag ito bang value nito ay less than dito, anong kulay ang gusto natin? Let's say, kulayan natin na ito na lang. Okay. Then okay. Then apply. Then okay. So, ibig sabihin, ito ay before. So, F9 natin. F9, F9. So, ayan yung mga before 2 p.m. So, ibig sabihin, highlight natin yung row ng before 2 p.m. yung time. Okay? Row highlighted before 2 p.m. So, dito naman, i-highlight natin yung column. Katulad nung pag-highlight natin, LWG. So, katulad nung pag-highlight natin kanina sa Saturday and Friday. Column yung highlight natin. Ganun din dito. Pag highlight natin, okay. So, ang reference natin, kapag ito ay time, i-highlight itong column A. Kapag ito ay weight, i-highlight yung column B. Kapag ito ay size, i-highlight ito, column C. Alt-O-D, new rules, and then use the formula, equals, saan tayo nagsimula? A42, ang reference natin ay 42 row 42. Click natin to. So, pag dinag natin pa kanan, kailangan yung A maging B. So, remove natin yung $sign before the letter, which is A42. Ito ba ay equals dito. And then, anong color ang gusto mo?
So, color natin ay this. Any color. And then, okay. And then, apply. Okay. So, it means this is the time. Kapag binago natin, let's say, size. So, magbabago rin siya. Okay? So, depende dun sa value na nandito. So, dito naman, cell before. So, same. Kaya lang, i-highlight lang natin dito ay cell. So, pag cell, madali lang. Kasi kanina, hinalight natin buong row. So, sa cell, yung cell lang ang lalagay mo. Okay? So, that's it. So, anong oras na? 6:34. Okay, so break tayo ng 5 minutes, then tapusin natin. Or gusto nyo pong mag-break? Hindi na. Yun na. Dire-diretso lang. Diretso Okay. na natin, sir. So, diretso natin. Pwede po bang mag-format ng color? Format ng color? Oo, kunwari mag-mix ka tapos gusto mo may kunwari 50% black, 60% na gano'n. Hindi. Pwede lang siya dito. Alt-O-T. Alt-O-T. New rules. Using yung formula. Format cells. So, saan ba yun? Yung mga ganyan lang. Pero, yung every one color, one criteria. Hindi pwede yung the same time red siya and then blue. Iko-combine niya lang ganyan. Kasi kung ilan yung color mo, kailangan yun ang criteria mo. So, hindi siya pwede. Dito lang siya. Okay. So, clear tayo? Okay. So, meron pang tanong? Tanong pa? Wala na? Okay. Doon naman tayo sa data validation. Yung data validation natin, save. Baka makalimutan natin i-save eh. So, balik tayo dun sa may kulay kanina. Hindi, bagawin natin. Okay. Meron tayong name. So, i-validate natin ito. So, dito lang. Alt-W-G. Okay, so lagyan natin ng line. Okay. Then, center. And then, center. Okay, so palitin natin ito. Masyado kang malaki. Okay. So, ano ang target natin dito? Ang target or goal natin is hindi tayo dapat mag-enter ng duplicate. Okay? So, ina-avoid natin ang user na mag-enter ng wrong data. So, yun ang gamit ng data validation. So, sa data validation, Alt-DL, okay, which is the shortcut for data validation. Or, kung ayaw nyo ng shortcut, meron tayong data, and then data validation. Ito, data validation. So, yun din siya. Okay? So, explain ko yung data validation. So, nire-restrict natin yung user. By default, any value siya. Any value. By default. Okay? So, meron tayong 3 window, which is settings, input message, and error alert. So, sa input message, kahit wala kayong data validation, pwede nyong maglagay ng instruction kung ano yung i-enter ng user. Okay, ito yung tinatawag nating tooltip. Halimbawa, dito ay duplicate. Okay, and then here is avoid entering duplicate. And then, okay. So, ibig sabihin, kapag tinapat mo yung cursor mo doon, nilagyan mo ng tooltip, mag-a-appear yun. Pag dito, wala. Okay? So, ibig sabihin, binibigyan mo ng instruction yung mag-e-enter. Kung ikaw ang gumawa nung template na yon, binibigyan mo siya ng instruction na ito, kailangan niyang i-avoid na mag-enter ng duplicate. Okay? Wala pa tayong data validation. Kumbaga, instruction pa lang. Okay? So, kung gusto niya i-copy yan, copy. Kasi part ng data validation ito, Alt-ES, paste as validation. Kasi consider siya as data validation kahit hindi pa tayo naglalagay. Kahit ano pa ilagay natin dyan, pwede pa. Okay? Wala pa tayong data validation. Okay? So, ngayon, tanggalin natin. Yun lang yung instruction or yung tooltip. Okay?
at show. And then, kapag nag-error or nag-stop, dito tayo maglalagay ng title or error message. Okay, so meron tayong stop. Doon sa stop, kahit anong gawin nyo, hindi nyo may enter yung hindi kasama doon sa list or doon sa may nilagay nyong criteria. Okay? Yung warning at saka information, ibig sabihin may enter nyo siya pero bibigyan kayo ng warning or information na wala yung criteria, wala yung data na in-enter nyo, wala doon sa criteria. Okay? And then yung setting natin, ito yung different kinds of validation na pwede natin gamitin. Whole number, ibig sabihin ay whole number lang i-enter nyo. Hindi kayo pwede mag-enter ng decimal. So reverse naman dito sa decimal. Pero normally ang ginagamit lang natin dito is list, text length, or custom. So text length, ito yung number of characters. Halimbawa, sa cellphone or sa serial number, merong fixed width. So sa IMEI ng cellphone, 15-digit number lang. Kapag sumobra or kumulang, hindi nyo ma-identify kung warranty pa siya o hindi. Kailangan sakto lang siyang 15 or walang mali dun sa number nyo. Okay, pag 14 siya, ibig sabihin, kulang ng isa, hindi dapat ma-enter. So yun yung text length. Okay? Dun sa list naman, pwede kayo maglagay like for example, yes or no lang. So yes, separated by comma, no. Okay, then okay natin. So dito, hindi tayo pwedeng mag-enter ng maybe. Hindi siya tatanggapin. Okay, so ito yung by default, Microsoft Excel, the value, ito yung by default na message. So kahit anong gawin nyo dyan, wala kayong magagawa. Okay? Hindi siya ma-enter. So Alt DL, pwede siyang lagyan ng message. Anong message nyo? Remarks. Remarks. So remarks. Enter only yes or no. Huwag kang makulit. Okay? So enter natin. Nag-enter siya ng yeah. So mag-appear yan. Enter only yes or no. Huwag kang makulit. Yeah. So mag-enter siya. Kahit i-retry mo siya ng retry, hindi siya mag-enter. Okay? So yun yung paglalagay ng message. Okay? So kung meron naman kayong data, halimbawa ay meron tayong let's say Emirates. Emirates of UAE, hindi ko abisado pero meron akong custom format. Ano to? Yes, custom. Okay? So pag dinrag ko, parang January, February lang, no? Okay, tuturo ko sa inyo paano ginagawa. Okay? So dito, highlight nyo lang, naming convention, i-name natin to as Emirates. Or first, huwag mo nang name, kuhanin muna natin yung source. So Alt DL, okay. Sa list, punta tayo ng list. List. Ano yung source natin? Hindi natin sasama yung Emirates. Dubai to UAQ lang. And then, okay. And then, okay. Ibig sabihin, pag nag-enter tayo, namili tayo, Dubai, Abu Dhabi, nasa drop-down list na. Hindi kayo pwede mag-enter. Hindi, pinagpipilitan yung Al-Ain kasama sa Emirates. Hindi siya pwede. Okay, so baguhin natin siya. Alt DL. So meron tayong error alert. So lagyan natin ng Emirates. Okay. Please select in the list. Okay, so kahit na anong lagay nyo dyang word, so mag-appear doon. Okay. And then, kapag nilagay natin Al-Ain, enter. So wala siya. Please select in the list. So cancel. Hindi siya ma-enter. So i-copy nyo siya and then pwede nyo i-paste sa Alt-ES and then validation. Para ma-enter lahat. Okay. Enter Dubai UAE. So ito yung pag-enter nyo ng list. Halimbawa naman, gusto nyong gamitin dun sa
kabila, which is the new worksheet. Okay, so ito baguhin natin. X natin, X, ilipat natin dito. Okay, WG, kunyari mo meron kayong file dito. Niname natin to as Emirates. Okay, Emirates, either capital or small, walang problema. Then enter, make it sure na i-enter niyo siya. So kapag chinek nyo, where is the Emirates? So makikita nyo siya rito, Emirates ito. Or, Control F3, pupunta kayo sa Name Manager, yung in-enter nyong name, makikita nyo rito. Nasaan ba yung Emirates? Nandun siya. Okay? So, otherwise, merong formulas, and then Name Manager, ganun din siya. Okay? So, punta tayo dito, back to text. Okay. So, meron tayo dito. Tanggalin natin ngayon yung Alt, DL. So, any setting, tanggalin natin yung any value. And then, okay. So, wala na siyang data validation. Ilagay natin, gamitin natin yung name, Alt, DL, list. Okay. Kung nakalimutan nyo yung name na nilagay nyo, pwede nyo i-click yung, pindutin yung F3. F3, which means paste names. Okay? So, click nyo lang, then okay, then okay. So, now, meron na kayong Dubai, Emirates. Okay. So, hindi kayo pwedeng mag-enter ng Al-Ain. Okay? Kahit pinagpipilitan nyo yung Al-Ain ay 7 Emirates. So, hindi siya ma-enter. Okay? So, clear tayo dito. So, paano kung na-enter yung Dubai, parang January lang? So, pag dinrag ko. Kasi ito, by default, nandyan na yan. Yung January, February, March, Monday, Tuesday, Wednesday. Kung gagawa kayo ng sarili nyo, meron file, and then options, and then meron kayong advance, and then from down, pakababa nyo, meron kayong edit custom list. Sa edit custom list, ay na siya, nakalagay na po. So, enter nyo lang dito, then add. So, pag in-add nyo, automatic magagamit nyo na siya kahit saan. Kahit sa ibang workbook. Okay? So, let's say, delete natin. Delete ko, delete. And then, wala na siya, di ba? Yung default, hindi nyo madi-delete yan. Kasi kasama sa program yan. Okay? Then, okay. So, pag nag-enter ako ng Dubai, dinrag ko, Dubai pa rin siya. Kasi dinelete ko na. Okay, kung gusto ko mag-add, so nasa mo yung dulo ko, sheet 3. So, punta lang ako dito sa may file, and then options, and then advance, down natin, edit custom list, and then source, hindi kasama yung Emirates. So, hanggang dito lang. Okay. And then import. So, automatic na mag-add. Then, okay. Okay. So, kahit gumamit ako ng bago, control new, alam ko lang ay Dubai. And then, drag mo siya. Automatic na yan. Okay. So, clear tayo doon? Okay. So, yun yung tinatawag nating custom list. Okay. So, dito naman tayo. So, pag gusto nyo pumunta on the next sheet or previous sheet, meron tayong control page down and page up. Kung magkalapit lang yung control page up and page down nyo. Pero pag magkalayo, gumamit na kayo ng mouse. Pero magkalapit lang, pwede. Kasi pag magkalayo, mahihirapan kayo pumindot. Okay? So, yung nakita niyo yung control tsaka yung alt, tagalawa siya. Tagalawa after. Kasi, huwag niyong gagamitin yung pag nag-delete kayo. Meron tayong delete na control asterisk, control underscore. Pag control underscore, gagamitin niyo yung kaliwa niyo sa control doon sa isa, tapos yung isa underscore doon sa kabila. Meron naman magkalapit, di ba? Control underscore. So, sa bagay, nagtutulungan yung kaliwat kanan.
So, pero pwede naman, kasi kung alin yung magkalapit, so yun ang gamitin nyo. Pwede naman yung alt equal. So, minsan yung alt equal, pipindutin nyo yung nasa left side, and then yung equal, ang layo. Depende sana kung mahaba yung kamay nyo, pwede nyo abutin. Pero meron naman dun sa may kaliwa. Sa right side, merong alt, di ba? So, pwede nyo i-click na ganun. Yung iba, nagkakandahirap pang gaganunin pa, or yung dalawang ang pampipindot nila, di ba? So, tingnan nyo yung mga keyboard natin. Okay? So, delete natin siya. Alt DL. So, list. Okay, delete. Any value. And then, okay. How about entering of duplicates? Ayan na, duplicates na tayo. Okay. So, pag in-enter natin yung Roger dito, enter natin yung Amy, kailangan hindi ko na pwedeng ma-enter yung Roger. Okay. So, kanina, ano yung ginamit natin? Greater than 1. Ano yung unique values kailangan? Pag unique values kailangan ay 1 lang. Di ba? So, kanina, instead of greater than 1, ngayon lalagay natin ay equal to 1. So, ngayon, click natin Alt DL and then custom list formula equals count if and then or count ifs, pwede kayong gumamit. Asan yung data natin? Ang range natin ay ito. So, F4 na siya. F4 natin. F4. Tama ba yung spelling counting? Tama. F4, comma, and then I42. So, I42, F4, F4, F4. So, kailangan yung I column lang. Kasi yung row, pag binaba natin, kailangan I42 magiging I43. Close parenthesis, ito ba ay equal sa 1 lang? Dapat. Okay, so error alert. So, duplicates. So, baguhin natin ito. Duplicates. So, lagay natin dito, enter unique values only. So, walang makulit. Okay? So, okay natin. Enter ko yung Roger, enter ko yung Amy, enter ko yung Hannah. Enter ko ulit si Roger. Enters unique values only, walang makulit. So, hindi mo siya ma-enter. Okay, kasi duplicate na siya. Kahit nandun ka ba sa pinakababa, kahit na libo pa yan, kahit ilang libo pa yan, hindi mo siya ma-enter. Kahit anong pagpilitan mo. Okay? So, ibig sabihin, duplicate siya. So, pag-aralan nyo lang siya, and then, kailangan nyo lang ng konting practice para at least maintindihan nyo yung flow. And then, yung sinasabi ko sa inyo, yung kailangan yung data nyo. So, doon tayo gagawa ng ibang example. So, paano kung yung data, available na yung data and then multiple duplicates? Alin? Available na siya, Okay. data, tapos multiple duplicates siya. I-highlight mo lang. Kasi pag nandun na yung data, hindi ka pwedeng gumamit ng data validation. Kasi ang data validation, entering. Wala pa siya doon. So, highlight lang yun. Highlight lang yun. Conditional formatting lang yun. Pag nandun na yung data, conditional formatting na lang. Kasi hindi gagana yung validation kapag Enter. nandun na yung data at kinopya mo yung data, yung copy, at ipipaste mo. So, hindi siya gagana. Ang data validation is entering. So, kapag in-enter mo, or meron pang isa, okay? Halimbawa, ang pagkukuha naman ng data, ayaw ko ng entering ng duplicates. Meron na akong list 1, meron akong list 2. Ang gusto ko, pag naka-enter na dito, Hindi na pwede sa kabila. hindi na pwede sa kabila. Yon. So, hindi ko na dapat ma-enter dito. Kasi na-enter ko na rito eh. Di ba? So, ganun din. Ay. So, lagay natin dito. Okay. So, Alt DL. And then, settings natin. So, palitan lang natin yung range. Yung range natin instead na I, ito ay magiging range natin. Tatanggalan mo ng dollar pag yung F4.
Dito lang sa may pangalawa kasi bababa yung formula natin. Then, okay. So, ibig sabihin, pag nag-enter ako ng test, ay, Walang makulit ka. hindi. DL equals count if. If. So, ito, F4, comma, and then yung title natin dito ay ito, F4, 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 close parenthesis. So, tanggalin muna natin ito. Okay. DL. So, list natin any value. Okay. So, pag in-enter ko yung test, so 0 pa rin siya. Pag in-enter ko yung Roger, ay, drag natin yung formula natin. Okay, 1 na siya. Enter ko yung ano to? Enter ko yung equals, like for example, IME. Okay. So ito, binibilang natin yung nakalagay dito, yung nandito na, dito sa data. Okay. Pero pag nag-2 na siya, let's say, lagyan natin ng Roger. Okay. So, ang bibilangin lang dito, kailangan pag nag-equal to 1, hindi siya pwede. Okay. Kailangan 0. Okay. Babalik rin natin. Dito, kailangan natin ng makabuo ng logical test na equal to 0. Okay? Ibig sabihin, pag nag-equal to 1 siya, naka-enter siya sa kabila. Kasi binilang niya, di ba? So, bibilangin niya, test niya, ito ba ay nandun sa kabila. So, pwede yun. Okay? So, pag ginawa natin siya dito, delete natin. Okay? Alt DL. So, list. Custom format natin. Equals count if bibilangin natin ito F4 comma bibilangin natin dito F4 close parenthesis is equals to 0. Okay, so kapag in-enter ko ay test, kailangan mag-enter. Pag in-enter ko ng Roger, kailangan hindi siya mag-enter, di ba? Kasi kailangan, nandun na siya. So, magwa-1 siya. Ibig sabihin, bibilangin niya yan. Okay? Pero pwede pa kayong gumamit ang another function yan, maliban sa count if. Pwedeng match. Kasi hanapin yung i-enter mo dun sa kabila. Pwede rin yan. Okay? So, that's all. Save, then F.